45 per month. At tiningnan ko rin po yung ating tiningnan natin yung mga COVID cases natin nung nagbakuna tayo ng March 1 to April 10. Actually, yung official report po ng Department of Health, there were 2,422 fatalities from COVID-19. No? Pag ginati po natin yan per 1 million population, meaning in that time period, there were actually 22 people per million population, no, who died of COVID-19. And in our cohort of 1 million who were vaccinated, there were 11, no, per million who got COVID and then subsequently died from COVID-19. So definitely, kalahati po ito, no, ng mga hindi bakunahan. And this is the time na hindi pa naman complete yung protection ng ating mga nabakunahan from the COVID-19. And we're still expecting, no, the protection to increase as time goes by. So in conclusion, although nakakalungkot po na siyempre may nakita po tayo ng mga ganitong kaso, ang evaluation naman po natin is this happened, no, and it's independent, and most of them are not related to the vaccination, and that definitely vaccination, the benefits outweigh the risk. At talaga pong makikita po natin na talagang mas malaki po ang mabebenepisyo ng ating mamayan kapag nagpabakuna kaysa po hindi. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Director General Eric Domingo. While most of the cases are coincidental, in fact, unrelated to the vaccines, how are we establishing ba causality assessment? No? And we have USEC Maria Rosario Sinverhere to discuss to us the thorough assessment being done by our pool of experts independently of the DOH and the FDA. So with that, USEC Verhere for your presentation. Thank you, Laura. Good morning to all of you. Good morning to USEC Eric Domingo and USEC Mirna Cabotaje. Ang akin pong parte sa pagpapaliwanag ay ang surveillance of adverse events following immunization, kung saan ipapaliwanag po natin kung paano po natin ginagawa itong causality assessment. So bago ko po umpisahan itong aking ipapakita sa inyong lahat, gusto ko lang pong i-emphasize that 98% of all reported adverse events following immunizations were classified as non-serious. So nevertheless, lahat po ng mga report ng AEFI dito po sa ating bansa ay tinitreat namin as serious, no, para po atin pong iimbestigahan at hindi po natin ipinagsasawalang bahala. So paano po ba natin kinukuha ang mga reports? Paano natin sila pinoproseso? So lahat po ng tao na makakaranas ng kahit na ano pong mga side effects, no, na tinatawag natin after being immunized or being vaccinated, kailangan po nilang mag-report doon po sa kanilang healthcare provider, maaring doon po sa kanilang vaccination site kung saan sila nabakunahan, o maaring din po sa local governments ay maari po nilang i-report ito. So paano po ba natin yan dino-document? The healthcare provider who detects this case reports this to the next higher level. So marami po tayong levels ng ating healthcare system, and also in this process for us to report this kind of events, meron ho tayong structure kung saan meron ho tayong local government and the hospitals for their epidemiology and surveillance units. Ito pong mga reports na ito ipapasa para maimbestigahan dun po sa ating provincial and sa regional epidemiology and surveillance units. Pag nabuo na po lahat ng kanilang pag-aaral, mga dokumentong kailangan, at nakita po nila na merong kailangan pa ng higher body na pag-aralan pa ho itong nangyaring ito, ipinapasa na ho ito dun sa Regional Adverse Events Following Immunization Committee. And of course, after that, there would be this decision from the National Adverse Events Following Immunization Committee kapag po talagang na-classify as serious, ito pong kanilang pag-iimbestiga. Next slide. So meron ho tayong RAFIC in each of our 17 regions, no? So lahat po ng regions natin, pinagbuo natin itong Regional Adverse Events Following Immunization Committee. Ito po ay a group of over 100 experts across a whole range of specialties. Hindi lang po ito mga taga-Department of Health, hindi lang po ito mga local health officials natin, kung hindi, mga eksperto po ang nagko-comprise ng mga adverse events following immunization committee natin. We have a range of specialties na kasama po dito sa expert group na to, from internist, allergologist, adult medicine specialist, vaccinologist,
epidemiologists, public health practitioners, cardiologists, infectious disease experts, pathologists, and esteemed experts from the academe and research fields. So ito pong AEFI committees perform what is called yung causality assessment. So support in terms of documentation and secretariat work is provided by our regional epidemiology and surveillance units ng Department of Health and the Ministry of Health ng BARM sa mga regions natin. While pag sa national level naman po, ito pong DOH Epidemiology Bureau po ang nagsiserve as secretariat. So ultimately, ang experts po ang nagde-decide, independent yan in their assessments. So they feed back to the policymakers sa amin po at saka sa FDA at saka sa mga implementers if we need to flag signals and issues not just to the vaccine but also in our overall immunization program. And even yun pong referral system natin when there are adverse events happening. So what exactly yung proseso ng causality assessment na marami po ang nagtatanong para po mas malinaw sa ating mga kababayan. So a causality assessment, next slide, is an internationally renowned logical process adopted globally. Hindi po ito binuulang ng Pilipinas at ito po ang ginamit natin. We have adopted this from what is being used by reputable institutions across the globe. So this determines whether a vaccine have caused an adverse event. For example, did the specific vaccine administered cause the COVID-19 infection? Did the vaccine cause the subsequent heart attack? So while shown on screen are the checklist and algorithms, going through this objective consensus-making process involves first the accumulation of a wide array of evidences. Kailangan po meron ho tayo mga ebidensya para maisagawa natin itong causality assessment. And this will include ito po mga ginagawang field investigations, reviewing of the clinical records of the person for their current illness, yun pong nangyari sa vaccination site, and even in their previous medical records. This is a thorough examination of pertinent events before and after a person is vaccinated. So even po yung mga transportation, preparation of the vaccines, and the actual injection of the vaccine is being reviewed para po makita natin lahat ng factors which can affect kung bakit tayo nagsabi o kung bakit namatay ang tao. No? So kailangan natin tignan lahat ng proseso before and after vaccination. These processes are strictly followed to ensure that there is this uniform method na ginagamit po across all of our implementing units, banking on these reputable evidences. It is through good quality investigations and timely reports when independent experts arrive at a well-informed assessment. So as I've said, this is evidence-based. This is a scientific process. Ito po ang ipinapatupad natin at sinusundan ng lahat ng ating mga eksperto kapag pinag-aaralan natin ang mga adverse events following immunization. So next slide. So to give some clarity, causality assessment seeks to answer some of the following questions on the screen. First, are there any other causes of the adverse event following immunization? Did the person have some pre-existing illnesses? Did the person have risk factors or exposures that could better explain his illness? Second, what are the current evidences regarding this adverse event following immunization? So, ginagawa po ng mga eksperto natin, they scour through the literatures, yung pong mga studies, yung pong mga experiences across the globe para magkaroon po ng supporting evidence dito po sa naranasan ng ating pasyente. The third, did anything occur during the preparation or the administration of the vaccine? Were there some deviations from the norm dun po sa pagka-transport, pag-store, pag-prepare at pag-inject ng vaccine? So binabalikan po natin ang buong proseso ng pagbabakuna para po malaman natin kung meron pong naging taliwas dun sa protocols natin when they have administered the vaccine. And the fourth, are there any current evidences that the AEFI is not caused by the vaccine? Have there already been studies that provide evidence to the contrary? So katulad ng sabi ko kanina, aside from the existing records that we have right now, we also browse through all the literatures available internationally so that we can further validate, no? Especially yung mga ebidensya
na sinasabing hindi naman talaga kasama yan sa common reactions to this vaccine. Next slide. So in summary, most adverse events from vaccines are mild and of limited duration. At nakita na po natin yan dito sa ating bansa. Vaccine safety is extensively monitored at each level of the healthcare system, both in the public health side and the hospital side, with an independent group of experts at the regional and national level. So let me just go back to the implementation when we do our vaccination, actual vaccination. Meron pa nga ho tayong 30 minutos bago paalisin ng ating mga kababayang binabakunahan para makita natin yung mga immediate na pwedeng lumabas sa ating mga binakunahan at ma-monitor po sila agad. A majority of deaths that occurred after administration of COVID-19 vaccines was due to COVID-19. So to date, more than 16,000 Filipinos have died of COVID-19. In recent weeks, the country has seen an alarming increase in the number of COVID-19 infections. So kailangan lang ho natin ipaliwanag maigi sa ating mga kababayan, ang bakuna po ay hindi nakakapag-cause ng COVID-19, nor it has caused the deaths of our kababayan na namatay pagkatapos nilang bakunahan at nagkaroon ng COVID-19. So the DOH continues to encourage all Filipinos to wear masks, wash your hands frequently, practice physical distancing, and avoid the crowded places and settings. We recognize po na marami sa atin gustong-gusto na pong magpabakuna, and the global community is working together to ensure the safe delivery of life-saving COVID-19 vaccines to countries around the world. That is all, Laura. Thank you very much. Over to you. Maraming salamat po, Yusek Rosette. So talaga namang mabusisi ang causality assessment na ginagawa ng ating independent NAFIC and RAFIC. Ngayon naman, para ipaliwanag sa atin, no, nabanggit ni Yusek Rosette na marami nang gustong magbabakuna. Pero paano nga ba yung proseso sa ating vaccination site upang matiyak na ligtas at mabisa ang mga bakuna? Yusek, niyo na kayo. Maraming salamat. Magandang umaga sa iyo, Laura, kay DJ Eric at kay Yusek Rosette at sa lahat ng parte dito sa media forum. Sasabihin natin ano naman ang nangyayari sa vaccination, administration at rollout. Next slide, please. Unang-una, bago pa lang bakunahan, kino-communicate na natin sa publiko ano yung mga benefits of getting vaccinated. At ano yung possible side effects of the different types of vaccine para ma-ensure na lahat ng mga mababakunahan ay well-informed before they get their bakuna. The vaccination teams which take part ito sa setup are also trained with proper vaccine administration na mention na kanina, no, kung para siguraduhin na safe, no, per type of vaccine. So hindi lang general way of administration, but depende din sa klase ng vaccine na ating makukuha para ma-prevent yung tinatawag nating vaccination errors that may possibly cause AEFI. Tapos, meron tayong AEFI team. Ito yung nasa blue area na we're also trained how to manage adverse event accordingly. So we have a vaccination team and we have an adverse event following immunization team. So vaccination day, part of the vaccination setup is to monitor the AFIs. Nabanggit na ito ni Yusek Rosette, no? We do post-vaccination monitoring starting with the vaccination on site, 50 to 30 minutes observation period, depende sa assessment and screening of the patient bago siya mabakunahan. We assure everyone that when an AFI is reported, kahit sa site pa lang, these are properly managed by our medical professionals and given the proper interventions necessary to help the individual experiencing the AFI. Next slide, please. Ito pareho din sa slide ni Yusek Rosette, just to emphasize na AFI surveillance continues pagkatapos sa mabakunahan. Meron tayong cycle, no? Meron tayong mga struktura, meron tayong mga proseso, meron tayong polisiya. I-emphasize ko lang yung identification, nabanggit na rin ito ni Yusek Rosette, no? We identify and clinically manage AFIs right after vaccination. So, and then we continue to monitor them weekly. No? Kung may mga serious events even after the vaccination,
Pero kung may mga serious, dapat 24 to 48 hours nagagawa niya. Tapos in terms of number 4, sa investigation, there is a composite team, and which includes our staff from the local government unit, our epidemiology and surveillance units, our FDA is part of this investigation, our regional immunization program manager, and health promotion officer. So nasabi na ni Yusek Rosette paano yung mga analysis and causality assessment. AFI response includes medical management of the patient, no? Para ma-prevent ang progression of symptoms, and there is proper reporting and surveillance. As we get to investigate more AEFIs, we use this data to craft necessary guidelines to detect any early signs of severe adverse events and prevent them from further escalating. Moreover, there is an indemnity fund that was established under the COVID-19 Vaccination Program Act of 2021 to provide compensation for any individuals who would experience AFI in correlation with the COVID-19 vaccine. Pero tinatapos pa lang po ng ating PhilHealth yung guidelines nito. So my last slide will show that we have already vaccinated 1.3 million the first dose and 209,000 for their second dose. Yung datos ni DJ Eric kanina ay 1.165 million. No? Mas updated yung sa amin as of April 20. So COVID-19 vaccinations are free, and we have 3,263 vaccination sites. No? So ang vaccination has already been rolled out. Alam natin yung A1, yung ating workers in frontline health services, we have already vaccinated 989,703, and lahat po ng second dose sa kanilang naibigay. And then we have our A2, and then our senior citizens and our A3. And then later on, mga bandang June, when we have enough vaccines, pwede na tayong mag-roll out sa A4. In order to register for COVID-19 vaccination, kailangan po makipag-coordinate sa mga barangay o mag-register sa inyong mga LGU. When it's your turn, get vaccinated against COVID-19 to protect yourself and your loved ones against the severe form of COVID-19. Let us all be part of this DIDA vaccination. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Yusek Mirna. Now we move on to the Q&A portion of our media forum. And I'll begin first, no, DJ Eric, maaari nyo lang din bang ulitin, no, of the reported suspected adverse events, how many were fatalities or deaths, and what were their diagnosis? Isama na rin po natin, no, ano po ba yung mga most common adverse events following immunization? And next to that, Yusek Mirna, paano po ba natin nabibigyan ng atensyon medikal itong mga nakikita nating adverse events? DJ Eric. So yung pong ating nakita, no, na mga adverse events, no, following immunization, we had reported total of 24 fatalities. Yung 10 po nun nakatanggap ng CoronaVac, yung 14 yung AstraZeneca. Pero nung tiningnan po yung kanilang mga dahilan ng kanilang pagpanaw, yung 11, halos kalahati ay nagkaroon po ng COVID-19 at severe COVID-19. Yun nga po talagang hindi pa kasi complete ang ating protection from COVID-19 from the time na magpakunahan tayo hanggang ma-complete po natin yung ating 2 doses and a few weeks after that. Kaya talagang reminder po yan, no? After po natin magbakunahan, mag-ingat pa rin po, lagi pa rin nakamaskara, social distancing, and frequent hand washing. The other causes of death were cardiovascular and cerebrovascular, heart attack at saka stroke, yun pong 8. May 3 po na nagkaroon ng infectious disease other than COVID-19. Ibig po sabihin, meron po nagka-pulmonya, meron pong isang diabetic, alam ko po na nagkaroon ng infection sa paa, at meron pa rin pong 2 na nire-review pa ngayon. So yun po yung nakita natin, and most of them, 19 were found to be coincidental. Ibig sabihin hindi po konektado sa pagbabakuna, kundi dahil talagang may sakit sila. At yun po ang naging dahilan, no, ng kanilang pagpanaw. Yung 3 naman po ay tinatawag na indeterminate. So under under
evaluation pa, no? Hindi pa po complete yung kanilang evaluation. Pagkatapos po, ang most common side effects na nakita natin, of course, the great majority were really mild, no? Mild to moderate na side effects. Sa AstraZeneca, the most common was fever, followed by headache, vaccination site pain, pananakit doon sa area na nabakunahan, chills, mga body aches and pains, no? Tsaka yung pananakit ng katawan, konting panghihina. Doon naman po sa Sinovac, iba rin naman yung kanilang mga nakita nating mga naramdaman ng mga pasyente after the vaccination. Ang most common was a transient or panandaliang pagtaas ng blood pressure. Yun pong pangalawa ay headache. Pangatlo yung vaccination site pain, pananakit doon sa lugar ng bakuna. Susunod po yung panghihilo, meron pong nagkaroon ng konting rashes at saka lagnat. So yun po yung mga nakikita po natin na mas common na adverse events sa mga pasyente po. Maraming salamat, DJ Eric. Para kay Yusek Mirna, paano po natin nabibigyan ng atensyong medikal ang mga reported adverse events? Kagaya ng sabi ko kanina, meron tayong response team. Ito ay composed of our AFI, Adverse Event Following Immunization Team. Nagsisimula silang matrain, tapos tinuturuan sila ano ba yung mga common side effects ng vaccine in general and specific vaccines in particular. They are supposed to also be providing AAFI kits. So ano yung mga common side effects, naka-ready na doon sa mismong site. And bago umalis yung nabakunahan, may mga brochure, ano ang expect, anong gagawin, who to call, no? And then may referral system on site. So may ambulansya, tapos may pagdadalhang ospital. Kung nasa bahay naman sila later, it comes after, then merong mga numbers that they can call, no? While the PhilHealth has not yet finished our AFI rates, pwede naman yung mga dadalhin sa ospital, they can still be covered by the usual PhilHealth rates, PhilHealth case rates ng mga common diseases. Kung sila ay nag-allergy, may case rate tayo sa mga allergy. Yun ang gagamitin muna habang fina-finalize yung ating specific AFI rates. Thank you. Maraming salamat po, Yusek. So malinaw po, no? So para po sa kakailanganin ng atensyong medikal, meron naman pong case rates na existing na po ang PhilHealth at maaari nyo na po itong magamit. No? Ang pangalawang tanong po, Yusek Vergere, gaano po ba katagal or kabilis ang causality? Unang-una, kailangan maintindihan ng ating mga kababayan na kapag gumawa tayo ng causality assessment, kailangan very thorough, no? Ibig sabihin, dapat kukumpletohin natin ang proseso. So meron ho tayong protocol na kapag this is a serious event, kailangan within 4 hours notified na agad yung ating mga health officers at yung structure natin, ano yung pinakita natin kanina. And yun mga naman hindi serious, inaantay po namin araw-araw yan, pagdating ng 6:00 ng gabi, dapat nakasubmit na sa amin galing sa mga vaccination units natin. So yun pong ating causality assessment. This all depends on the completion of all of these required documents na kailangan pag-aralan ng ating mga eksperto. So ang atin pong tinatalaga, meron ho tayong standard time na dapat within 7 days makumpleto natin. But of course, there are a lot of factors that may affect this, katulad nga po ng pagkalap natin ng mga impormasyon, makausap natin ng mga kaanak nitong mga nagkaroon nitong serious adverse events. So this is part of the process. Hindi po natin kinakast in stone na dapat 7 days na andyan. Depende ho yan sa atin pong ginagawang pagkumpleto ng ating mga ebidensya. Maraming salamat, Yusek Rosette. Para ulit po kay DJ Eric, Doc, meron bang, or how fast do severe adverse events manifest? Meron ba itong timeline? And pangalawa, nakausap niyo na rin po ba yung manufacturers ng bakuna patungkol sa locally reported adverse events po natin? DG? Yung sa pangalawang tanong muna, opo. No? So regularly naman yung ating mga, sa ngayon dalawa lang kasi ginagamit pa naman natin, si Sinovac at saka si AstraZeneca. Nagre-report din sila sa atin ng mga reports ng adverse events na reported from other countries. And at the same time, sinishare natin sa kanila yung meron sa atin. At so far nga, wala naman po tayong nakikitang kakaiba, no?
Parang similar naman po yung mga napapansin natin na regular adverse events at pati yung mga nakikita sa mga pasyente natin. Pangalawa, yung adverse event, of course pwede siyang mangyari anytime after after vaccination. Yung talagang mabilisan, yung mga allergy, halimbawa, nakikita natin yan within the first 30 minutes. Kaya natin yan binabantayan natin ang mga pasyente at hindi muna pinapauwi. Pero syempre yung mga pananakit ng katawan, yung mga lagnat, that usually happens maybe 1 to 2 days after once yung immune system natin na-activate na at saka karoon po ng effect yung ating vaccine. Usually talaga po ang reporting ng adverse events following immunization 30 days, no? Kasi tinitingnan natin kung meron pang mangyayari. Tulad po ng mga nakikita ang iba ng mga 2 to 3 weeks after. However, dito po sa vaccination for COVID-19 dahil talagang bagong-bago po itong mga vaccines na to, i-extend pa natin yan, no? Talaga pong hanggang 1 year. Kung may maramdaman ng mga pasyente natin, pwede pa rin kailangan po mag-report pa rin sila sa DOH at saka sa FDA kasi gusto pa rin po nating malaman kung meron pang mas matatagal na adverse events na makikita. Thank you po, DJ Eric. Para po kay Yusek Reset, does a specific age group present a particular reaction to COVID-19 vaccines? Actually, dito sa ating bansa, no, base sa pag-aaral ng Food and Drug Administration at saka ng mga eksperto natin, wala tayong nakikitang age-specific reactions. No? It's all varied. Lahat po ng age group ay nakakaranas nito mga minor side effects. And when it comes to serious side effects naman, wala rin po tayong na ipo-point, no, na specific na age group lang na pinangyarihan nito mga reaksyon na to. Thank you po. Para po kay DJ Eric at Yusek Mirna, so kung ganun po, meron po ba yung pamamaraan para ma-prevent natin yung paglabas nitong rare severe adverse events? DJ Eric? As of now kasi hindi natin po alam, no, kung sino talaga ang magkakaroon nitong mga rare at saka severe adverse events dahil there are so few of them na hindi pa naman po nakaka-characterize at hindi nakahanap kung may predisposing factor. So talaga pong hindi natin ma-predict, no, kung sino ang magkakaroon nito. Kaya ang importante talaga aware tayo kung ano yung mga possible na signs and symptoms na maaaring maranasan ng isang pasyente para ma-detect agad at magamot agad. Pero for prevention po, talagang yung mga rare side effects po ay napakahirap din pong sabihin kung ano ang maaaring magawa para ma-prevent ito. Yusek Mirna. May I just add, kagaya ng sabi ni DJ Eric kanina, the adverse events as well as other safety concerns are naka-discuss in the product labels. Tapos they compare kung ano yung mga nararamdaman at naibabalita sa ibang bansa. The EUA from the FDA also lists the possible side effects of the vaccines. No? So may mga special warnings and precautions. Kaya nga, nung napag-aralan, hininto ng sandali ni DJ Eric yung pag-administer ng AstraZeneca, tapos inaral ulit, tapos tituloy with some precautionary measures. So may guide ang ating health workers when to administer the patient. And then over the long course of the vaccination program, we will continuously monitor the deployment of vaccine for other possible serious adverse events na baka meron hindi pa na-i-report. Kasi yung mga nailista, yun lang ang nakita sa clinical trials. Baka may mga iba naman na special clustering o may mga iba na hindi pa na-i-report na kailangan pag-aralan. Maraming salamat. Thank you, Sec Mirna. Sa inyo po ulit yung sunod na tanong. Sino po ba who bears the or who is in charge of the liabilities for adverse events following immunization? Under the COVID-19 Vaccination Program Act of 2021, meron tayong tinatawag na indemnity fund established to compensate individuals who would experience AFI in correlation with the COVID-19 vaccine sa Philippines. The PhilHealth is now fast-tracking, sila ang nabigyan ng responsibility na ito to do the indemnity fund guidelines so that we can better serve our fellow Filipinos. So hintayin na lang natin, ang sabi nila this week, hanggang next week, hopefully out na po yung mga guidelines.
Thank you, Yusek Mirna. Basta po meron po kayong maranasang adverse events, na huwag po kayo mag-atubiling tawagan ng inyong vaccination site to report, no? Yung pangalawang tanong po, it's an interesting question, DJ Eric. There are very few cases of this blood disorder reported by some COVID-19 vaccine makers such as AstraZeneca, Pfizer, Moderna, and J&J. How do these cases differ from each other based on the evaluation of NAFIC and FDA? Although I understand po, no, na wala pa tayong local cases dito. So do we know if the vaccine platforms affect the blood disorders? If yes, are there any available treatments for such condition among vaccine recipients? So I guess the question is, yung vaccine platform po ba nakaka-apekto or predisposes you then to get these blood clots? DJ Eric? Oo. So far dito sa atin, unang-una wala pa naman dito sa ating reported cases, no, kasama na nakita nitong blood clotting and then the decreased platelet na associated with the vaccine. Of course, hindi natin masasabi, no, possible na mayroong maging ganyan. Kaya talaga continuously binabantayan po natin lahat ng nababakuna. No? Pero sa ngayon po, ang inaaral ng mga bakuna na may possible na connection dito ay yung mga tinatawag nating adenoviral vector vaccines. No? These are yung AstraZeneca, yung pong Janssen. No? At ang nakikita po nila, the possibility of this rare adverse event is maybe somewhere between 1 for every 200,000 people to 1:1 million. No? Hindi pa po natin sigurado rin kung how often we get it or how rare. Very rare, pero wala pa pong mahanap na predisposing factor. No? Hindi pa natin matukoy kung sino yung mga taong prone magkaroon nito. Ang nalalaman natin, so far, it usually happens in people who are less than 60 years old. Pagkatapos yung kanyang signs and symptoms, yung mga pagpapantal o kaya pananakit ng ulo na ayaw gumaling or pagsakit ng tiyan kapag doon po kasi napunta yung blood clotting. And it happens somewhere between hindi siya agad-agad. No, nangyayari siya mga 1 week after the vaccination to maybe 2 weeks after the vaccination. Yung iba a little longer, hanggang 3 weeks. Pero mostly parang between the 5th and the 2nd week, no, 14 days. Doon karamihan. So talagang inaaral pa rin siya. Pero yun nga, ang ginagawa naman po ng DOH, ngayon na lalo na po pag dumating yung ating bagong AstraZeneca vaccine na batch, ina-educate naman natin lahat yung ating vaccinators para alam nila kung paano ma-detect ang mga signs and symptoms na ito. Pagkatapos po, kinukonsulta na rin natin yung mga specialista, yung mga hematologist natin para makagawa nga po ng treatment plan. Para kung sakaling magkaroon, makarecognize tayo ng ganitong sakit, alam din natin kung paano siya gagamitin. Thank you po, DJ Eric. Sige po, magtanong lang din po ako ng mga bakuna related pero hindi na siya AFI. Either kay Yusek Mirna po or Yusek Reset, may guideline na po ba sa pagbabakuna ng A4 priority? I'll answer that, Laura. No? So we're drafting the guidelines right now. We just finished our meeting yesterday with the private sector together with Yusek Mirna and Secretary Galvez. So ngayon po inaayos lang natin base sa mga pag-uusap with NITAG and the other stakeholders. We will soon be issuing this. Pero kailangan lang natin ipaliwanag uli at saka ipagbigay alam sa ating mga kababayan, hindi pa po nag-uumpisa ang A4 natin na pagbabakuna. So nandun pa rin tayo sa simultaneous vaccinations ng A1 to A3. Salamat po, Yusek Reset. DG Eric, ang tanong ko is may update na po ba kung nag-apply na ng EUA ang Moderna? Kung hindi pa, bakit po kaya considering may indicative date na po ng first batch of shipment for Secretary Galvez? Well, hindi pa rin sila nag-apply. No? In fact, tama po yun. Ang pagkakaalam natin sila Secretary Galvez ay nakapag-negotiate na ng procurement nito. Mukhang lang naman po, mukhang meron lang silang konti pang inaayos dun sa side yata ng kanilang kung sino yung representative nila dito sa Pilipinas para mag-apply. No? But hopefully, ma-settle na po yun para makapag-file niya sila ng official application dito. Pero ang maganda naman dito sa Moderna kasi meron na rin po rin naman silang mga published sa mga peer-reviewed journal ng mga na information on the safety and efficacy of the vaccine. So ito po ay binabasa na rin at nire-review na po ng ating mga eksperto.
para nga po pagdating ng time na sila ay mag-a-apply na, at least naumpisahan na po natin ang pagre-revisa sa kanilang ebidensya. Thank you po, DG. DG, gusto lang po nilang pakilinaw daw po yung breakdown ulit ng 24 deaths. Yung bukod po sa 19 na coincidental. Well, yung atin pong yung pong 24 deaths, yung NAFIC, I think yung 19 were classified as coincidental. Ito po ang karamihan sa kanila, yun nga po 11 ay kinamatay ay COVID-19 din, nagkasakit sila ng COVID-19 before of course the full protection of the vaccine set in. Meron pong 8 na namatay ng heart attack at saka po ng stroke. At merong 2 po na iniimbestigahan pa. So nung tiningnan po ng NAFIC, ang classification 19 was coincidental at yung 3 indeterminate, kasama po dito yung mga iniimbestigahan. Okay, Yusek. So malinaw po, wala pong kinalaman sa bakuna. Yung 3 po, indeterminate at yung iba iniimbestigahan pa, part ng 3. So, Philippine Heart Association said that one way to prevent experiencing adverse events is to avoid drinking coffee before inoculation. What is the explanation po on this? And may effect po ba ang caffeine sa effect ng bakuna? I think this was in response to the finding na very common, for example, sa Sinovac, yung pagtaas ng blood pressure. Kaya naglabas po ng guidelines din yung ating Philippine Heart Association about hypertension, kung paano yung screening dapat, kung sino yung hindi babakunahan, at saka kung paano yung pag-manage sa kanila after the vaccination. So kasama yun sa payo nila. Baka naman kung talagang high blood ka na, huwag ka na munang uminom ng kape bago ka bakunahan. Kasi nakakataas naman po talaga ng heart rate at saka ng BP ang pag-inom ng kape. Maraming salamat po. That's all the questions we can accommodate today. Maraming salamat po sa pagbibigay linaw sa adverse events following immunization. Bago ko po kayo pakawalan, last a few message po from Yusek Reset po muna. Yes, maraming salamat Laura, and gusto natin pasalamatan si Yusek Eric and Yusek Mirna for joining us today in this forum. Gusto lang ho natin magbigay ng paalala sa ating mga kababayan, yun pong mga adverse events following immunization, dekada na po ang binibilang mula po nung nag-umpisa ng pagbabakuna dito po sa ating bansa para sa mga kabataan. Meron na ho tayong proseso talaga na in place for us to be able to investigate these adverse events. At gusto ko lang ho rin ipaalala sa ating mga kababayan, yun pong mga nangyayaring adverse events, these are part of how technologies are, kasi mga foreign nga po ito pinapasok sa ating katawan. May mga ilan-ilan talaga sa ating populasyon na makakaranas nito mga effect na ito. But mostly these effects would point to that your body is responding to this technology. Pangatlo po, ang nangyayari pong mga adverse events dito sa ating bansa ay napakaliit kumpara sa lahat ng nababakunahan. And 98% of this would be just mild adverse events. So hindi po natin kailangang matakot. Tayo po ay magpabakuna. Ang lagi nga sinasabi, the benefit outweighs the risk. So the vaccination will give you that protection over all of these things that we think about when it comes to adverse events. Thank you, Laura. Over to you. Maraming salamat. Yusek Mirna. Thank you. 3 bagay lang. Unang-una, kasi nag-confuse yung mga tao. Pag nagrehistro kayo sa inyong barangay o kaya sa LGU, hindi ibig sabihin may babakunahan na kayo. Tinitignan lang natin kung sino yung mga numbers ng vaccinees para alam natin kung ilan yung i-allocate nating mga vaccine. Hindi pa ho kasya yung mga dumadating na vaccine, kaya po tayo nagpa-prioritize. Ang sabi nga natin, when it's your turn, sasabihan naman kayo, get vaccinated. Pangalawa, ulitin ko lang yung sinabi ni Yusek Roset, hindi pa ho tayo nagbabakuna ng A4. Dito po sa Talakhang, Maynila, at yung NCR Plus Bubble, at sa simultaneous tayo ng A1, A2, and A3. Pero sa ibang regions, hindi pa ho nagsa-simultaneous kasi kulang pa yung vaccine. Tapos ang pangatlo, let's all get vaccinated. Let us protect ourselves and protect yung mga nakakasalamuhan natin, especially our families. Maraming salamat po. Maraming salamat po, DJ Eric.
Opo, no? Gusto lang namin, alam ko po marami tayong naririnig na bali-balita, na babasa, at yung iba sa atin minsan natatakot. No? Pero sa batay po sa ating pagmamanman sa 1 milyong nabakunahan, makikita naman po talaga natin na the benefit definitely outweighs the risk. Sa buhay po natin, araw-araw po may risk na mangyayari po sa atin tuwing tatawid tayo ng kalye, tuwing sasakay tayo sa sakyan, kung tayo ay may sakit sa puso, may high blood, kung tayo po ay iinom ng kahit anong gamot, lahat po yan may risk. Pero nakita naman po natin sa 1 milyon na nabakunahan, kakaunti naman po ang risk nito. Kaya talaga pong kumpara sa risk natin na magkaroon ng COVID, no? At mamatay mula sa COVID, siguro po makikita naman natin yung pagkakaiba pag kinumpara natin. Lahat po tayo, wala na tayong ginawa ngayon kundi mag-condolence sa mga kaibigan natin at kamag-anak natin. Dahil sa dami po talaga ng namamatay sa COVID, pero personal na kilala na namatay dahil pagkatapos mabakunahan, wala naman po siguro tayong kilala. No? So ganun po ang pagkakaiba nun. At ang pangalawang takeaway lang po talaga namin, pakiusap lang po pagkatapos niyo pong mabakunahan, tandaan po ninyo, wala po kayong wala po kayong armor pa, wala pa po kayong force field na nakapalikot sa katawan ninyo. It takes at least 2 to 3 weeks after the second dose bago po talaga ma-maximize ang inyong protection. Kaya wag po tayong magpapabaya, kailangan mag-ingat pa rin po right after vaccination because pwede pa rin po talaga tayong magkaroon ng COVID until the protection sets in. Maraming salamat po, Yusek Rosette, Yusek Mirna, and DJ Eric. Tunay pong reassuring ang ating public briefing today. In fact, ngayon po, ongoing ang vaccination ni Secretary Duque sa aming gymnasium kung nais niyo rin pong makita. With that, I end this public briefing and I turn it over to Nikki for the continuation of our regular media forum. Maraming salamat po ulit, Yusek Rosette, Yusek Mirna, and DJ Eric. Thank you. Good morning, Yusek Rosette. Ma'am, if you're ready po, we can start na po. Sige po, go ahead, ma'am. Okay na, Nick. Good morning, Yusek. Once again, thank you po for joining the second part of our media forum po for today. I'll start po with the question of Greg Gregorio of TV5. His question is, ano po ang current 7-day moving average ng daily new cases po natin? Sa ngayon, nakikita natin we have this average of daily new cases at 9,936. This is a 7-day moving average. As of April 21 yan. Pag kinumpara natin last week, ang ating average daily new cases, 7-day moving average is 10,000 plus. No? So nakikita natin may konting pagbaba. So hopefully, sunod-sunod na po na linggo ay magkaroon tayo ng pagbaba or pag-decline nito. Thank you, ma'am. Next question po from Michael Deliso of ABS-CBN News. Based on the recent reports on COVID deaths, there are some deaths tagged as recovered. May we know the explanation why some COVID recovered patients still die and how often do we see this trend? Yes, totoo yan at atin namang ginagawang transparent yan. Binibigay natin na impormasyon yan sa ating mga kababayan. Ang ginagawa kasi natin pag nag-time-based recovery tayo, binabalikan natin lahat ng mga datos na ito, no? And we just don't identify those individuals who started their symptoms or have been tested 14 days ago. At pag nakita natin tapos na, tapos na. Hindi po natin ganun ang proseso. Ang proseso, kukunin natin lahat ng individuals na ito per LGU yan, binabalik po natin sa kanila for them to verify to us if really the patient has recovered or meron bang naging ibang outcome itong pasyente na ito. Kaya nagkakaroon po tayo ng panakanaka na kapag binalikan natin, nakita pala nung ating local government, patay pala instead na naka-recover at doon po tayo nagkakaroon ng pagbabago or correction doon sa ating initial na binabalita. Thank you, ma'am. In connection to that, masasabi niyo po bang mas mabilis mag-deteriorate ang mas maraming COVID cases ngayon kumpara sa peak noong nakaraang taon? Hindi pa natin mabibigyan ng conclusive na sagot ito
dahil pinag-aaralan syempre lahat. No? Although nakikita natin ngayon yung severe and critical natin, mas nagkakaroon ng emphasis sa kanila dahil nga punuan ng ating mga ospital. Pero pag tinignan ho natin yung ating mga rates ngayon, yun pong severe and critical ay hindi pa rin naman pumapalo to more than 5%. So sa ngayon, pinag-aaralan po yung mga ganyang events or phenomenon kung saan apparently sinasabi yung ibang variants can cause more severe forms of the disease. Pero napabulaanan na ho yung sa UK variant na nagkaroon na ng pag-aaral dito na sinabi naman na hindi po nakakakos ng more severe disease ang UK variant. So patuloy po nating ina-analyze ang ating mga datos and hopefully in a couple of months we can be able to give that kind of information. Thank you, ma'am. From Christian Manny of DCRH News, with the arrival of 500,000 doses of Sinovac, meron na po ba tayong allotment or distribution plan for this? Priority pa rin po ba ang NCR? Yan yung isa sa mga direksyon na gustong tahakin no, ng ating interagency task force at saka yung mga eksperto naman nagbibigay sila ng ganyang rekomendasyon kung saan let's give most of the sa ating epicenter, which is the NCR plus bubble. Pero sa ngayon, yung dumating na 500,000 na yan, hindi pa ho natin na i-allocate or na i-distribute yan. No? So baka po this Monday, tsaka po tayo mag-uumpisa niyan. Thank you, ma'am. With the limited supply of Sputnik V that is expected to arrive this month, mayroon po ba tayong priority groups, region, or sector kung kanino ito ibibigay? Nasabi na yan kahapon. I think Secretary Duque has announced that most of this limited supply of Sputnik V vaccines would be in areas urbanized, no? NCR na may capacity na mag-store nitong klaseng na vaksina Gamaleya, no? Sputnik V. Kasi alam natin negative 18 degrees po ang kailangan niya para ma-store natin siya appropriately. So most probably malaki po ang potential na ito po ay mailalagak dito po sa National Capital Region. Thank you, Sec. From the discussion a while ago regarding AV po, from Nika Hanapol, the case of blood clotting following immunization remains to be very rare. But if they do occur, what are the available treatments for such condition among vaccine recipients? Also, what is the advice of DOH for those who see this as a reason not to get the COVID-19 vaccine? Yes, no, katulad ng pinag-usapan natin kanina with Yusek Eric Domingo and Yusek Mirna Kabotahe, unang-una gusto natin ipagbigay alam sa ating mga kababayan na yun pong causes nito, yung mga blood clots na nangyayari na experience sa ibang bansa, hanggang sa ngayon po nakapagbakuna na tayo ng maraming kababayan natin for AstraZeneca, wala po tayong na-experience na ganito. Walang naka-experience na ganitong adverse event based on our data and records and reports. Pangalawa, yun pong mga sakit na binabanggit na pwedeng maidulot itong mga blood clots, hindi na po mga bagong sakit yan. No? Ito po ay kayang-kaya namang lunasan ng ating mga specialista dito sa ating bansa. And we have that capability. Ang kailangan lang natin pag-igtingin is early detection. Kung sakaling mangyayari, kailangan agad-agad may keen eye ang ating mga vaccination sites na ito po ay nangyayari sa isang pasyente. And that is part of our plan right now, and that we are giving out this protocol at saka meron na ho tayong pagsasanay or training na ibibigay sa ating healthcare workers so that we can be able to detect this at once. Pero sa ngayon po, binubuo pa rin natin ang guidelines for this. Pinag-uusapan ng lahat ng ating mga eksperto para po tayo ay magkaroon ng tama at appropriate na guidelines for this AstraZeneca vaccination. Maraming salamat po, Yusek. Next question po from Caroline of CNN. Ano po ang protocol pag nag-positive ulit ang gumaling na? When do we say na remnants lang and when can we say na reinfection po yun? Well, kailangan natin, unang-una may mga criteria naman po tayo para tayo ay makapag-diagnose ng COVID-19. So meron pong mga ibang tao at ayon din naman sa ating mga ebidensya na existing sa ngayon, the RT-PCR can remain to be positive as long as 8 weeks in a person who was identified as positive at the start. So hindi po sinasabi na porke 8 week na ay positive kayo, ay positive at may sakit pa rin kayo.
yun yung sinasabi nating baka remnants na lang yan ng virus. Very sensitive kasi ang RT-PCR. Ngayon, yung sinasabi nating reinfection, kapag ka nagpakita uli ng mga simptomas ang ating mga kababayan na meron related to COVID, and then that's one, no? Masasabi na natin talaga na it's another bout of COVID-19 infection. May mga ibang kababayan, wala silang simptomas, pero chinek sila at nagpositibo sila uli. Now, that will depend on the period of time or interval when the patient was initially diagnosed with COVID-19 and when this test is being done again. Kailangan din tignan at i-analyze yung pasyente, may exposure ba, close contact ka ba, and pangatlo, kailangan tignan yung CT value ng test. Yung CT value ng test could direct our clinicians kung talagang true yung pagkakasakit niya sa ngayon, because as we all know, the cycle threshold will give you that information tungkol dun sa viral load ng pasyente depending on the status of that patient as of that time. So yun po yung gagawin na, yun po ang ginagawa ng ating mga clinicians so that we can appropriately determine kung talagang true infection siya kapag siya ay nagpositibo. Again, no, with through RT-PCR. Thank you, ma'am. Next question po. Paano ang count sa reinfected individuals sa COVID case tally? Sinasama ba ang second infection sa count or hindi na po? So far, ilan na po ang na-record ng DOH na reinfected individuals? Sa ngayon, pagka ikaw ay nagkasakit, naka-count ka, no? So halimbawa, ikaw ay nagkasakit nung last year, tapos nagkasakit ka uli ngayon, na isasama po sa count yan how many of these cases sa totality of the cases, no? Pero syempre we take note of these people who have had their disease before and nagkakaroon uli ng ganitong pagkakasakit. Thank you, Sec. I believe this was asked a while ago po. No? May update na po ba sa indemnification fund? May na-release na po ba sa mga nagkaroon ng side effects from vaccination? Actually, the indemnification fund is still being finalized by the Philippine Health Insurance Corporation. No? Sila ang naatasan ng batas na para gumawa nitong guidelines at mag-manage nitong indemnification fund. Lahat po na nagka-adverse event requiring hospitalization or treatment has been shouldered. No? Kinover po ito ng gobyerno, katulad nga ng sabi ni Yusek Mir na kanina, ito po ay sinasagot po ng ating gobyerno through our different facilities. So, may case rates po na existing on PhilHealth na gumagana naman sa ngayon, no? While we wait for this indemnification package na hinahanda po ng PhilHealth. Thank you, Sec. Ma'am, I'll be going through the questions sent in the chat that were not addressed po a while ago in the briefing. From Lay Alvis po, may we get a comment about Lancet study in India that the susceptibility to COVID is particularly high after vaccination, either to lower immunity or due to unsafe behavior? Ito sa tingin namin, this is through unsafe behavior. Hindi naman sa sinasabi natin na may kapabayaan. Pero talagang lalong-lalo na ngayon, mataas po ang transmission ng sakit dito sa ating bansa, especially here in the NCR plus bubble. Kaya yung vulnerability ng ating mga kababayan ay napakataas. Kaya po itong mga nakita natin, katulad ng nai-report kanina ni Yusek Domingo about those who died of COVID-19 after being vaccinated, ito po ay 11 at ito po ay napag-aralang maigi ng ating pong mga eksperto at talagang nasabing coincidental lang. So with all of these studies and based on evidence, we can say that this is really based on the behavior, no? And this is based on the different factors affecting a person right now because of the high incidence of the disease. Thank you, ma'am. From Caroline Bonkin, ang pagbaba po ba ng 7-day average is dahil na po sa ECQ or dahil po sa laboratories na hindi po nag-operate? Kamusta po ang attack rate in the past 7 days kumpara sa nakaraang linggo? Well, Caroline, yung ating mga kaso, kino-compute 7-day moving average. So kung halimbawa ang isang laboratorio ay hindi nakapag-submit o maraming laboratorio hindi nakapag-submit, hindi naapektuhan itong count na ito dahil 7-day moving average ang ginawa nating pagko-compute. So natatanggal doon sa ating paggagawa nitong computation na ito yung factor na merong non-operational labs during that time.
So itong pinapakita natin ngayon, true picture ito, not affected by any other factor dun sa ating pagko-compute. No? So nakikita natin ngayon na yung ating positivity rate is lower, no, than the 20.4% before. Meron tayo ngayong 18.3% na positivity rate. At katulad nga ng sabi ko kanina, sana magtuloy-tuloy na hanggang sa mga susunod na linggo itong pagbaba ng mga kaso. Thank you, ma'am. From Red Mendoza, why did the Secretary of Health decided na po on vaccinating himself, and when po magpapabakuna ang the rest of the DOH team? Talaga naman po na na magpapabakuna na si Sec kasi po kasama po siya dun sa mga eligible population natin. Nagkaroon lang po talaga ng konting maraming mga trabaho, no, always being called. Inayos na po namin, even nung Monday pa lang, inayos na ng team niya na talagang Friday would be the day for him to get vaccinated. Para po sa rest of the DOH team, we follow the prioritization framework. So kung halimbawa eligible na po yung kasama sa team namin, nagbabakuna na po ang DOH, I think 2 weeks na po na nagbabakuna ng mga eligible, those who are part of the senior citizens and those with comorbidities. Thank you, ma'am. From Lay Alves, based on GMA News research, pinakamaraming naitalang deaths ngayong April with 1,378 deaths. April ang actual date ng mga ito as per DOH data drop po. May paliwanag daw po ba tayo dito, ma'am? Sa data drop, hindi ko naiintindihan yung question. Ulitin mo, Nick. Based on the GMA News research, pinakamaraming naitalang deaths ngayong April with 1,378 deaths. April po ang actual date ng mga ito as per DOH data drop. Ano daw po ang paliwanag dito? Yes. Kung tama ang intindi ko, Leha, pag lumabas sa data drop na April, validated numbers natin ito at nanggagaling po ito sa ating mga units, no, na nagre-report, yung ating disease reporting units. And paglalabas po yan dyan, and that is also part of the source of information of our total deaths bulletin, ito po ay validated na, and it really happened in April. Makikita po natin ang average deaths natin ngayong April is already at 64. Higher na po siya dun sa 67 deaths per day that we saw in March of 2021. So we are closely monitoring. But when it is part of the data drop, it is already validated, and we can say that this really happened in April. Thank you, Sec. From Christine Sabilio, may mga pag-aaral po ba tayo sa mga cases na mild, tapos parang pagaling na, and then biglang magiging severe and ang symptoms at namamatay? May mga ganito po kasing anecdotal reports. Ano po kayang dahilan dito? Dahil mukha daw parang na-resolve na ang symptoms, tapos bigla pong magiging critical ang case. Maraming pwedeng reasons dyan, Christine, but we had been hearing of these anecdotal reports also. Pero kailangan kasi ma-validate natin itong mga nangyayaring ito para maipa-evaluate natin sa ating mga eksperto. Dahil hindi po natin alam kung sila ay nasabihan mismo ng doktor that they have been discharged or their cases are resolving already at okay na. Kailangan po natin makuha lahat ng mga factors at saka yung mga incidents, no, pertaining to this kind of these reports para po alam natin yung atin pong isasagot at maipaliwanag po ng ating mga eksperto bakit po nangyayari ito. Thank you, ma'am. From Caroline po, a clarification. Ang pagbaba po ba ng kaso ay dahil sa ECQ? Well, maraming factors din, Caroline, pero kasama yan, doon sa mga pinag-iigting natin ng mga restrictions, pinag-iigting na response, nakikita naman natin, at saka syempre yung pakikipag-cooperate sa atin ng ating mga kababayan, yung public, especially when we have restricted or tinaas ang restriction, nakita naman natin na nakipag-cooperate ang ating mga kababayan. So hopefully magtuloy-tuloy nga at sana tuloy-tuloy pa rin yung response at saka pakikipagtulungan ng ating mga kababayan dito. Ma'am, from Lay Alves, a follow-up po. Bakit po mas marami ang pagkamatay ngayon due to COVID? Ano po ang mga dahilan? Well, ang dahilan yun pong ating form ng progression ng sakit, nakita natin, and that is part of the course of the disease. Pangalawa, syempre, di ba, lagi namin sinasabi, pag tumataas ang kaso, talagang we expect na baka mas maraming deaths tayo.
And we have seen this increase in the number of cases for these past 2 months. Kaya ito po yung ating tinitignan na mga factors dito. USEC from Julia Ornedo. Dr. Tony Leachon, citing USEC Cabotaje, said the vaccine statistics bulletin will be updated to show what percentage of the population has been vaccinated. Is this true po? And if so, when will this start? Where do we rank din po in ASEAN in terms of total vaccine supply? Well, unang-una, yung percentage of the population vaccinated ay isa sa mga hinihiling, no, sa Department of Health at pinag-uusapan. Pero kailangan ang ibigay nating focus ay ilan sa porsyento ng mga ating mga vulnerable sector ang ating nabakunahan na. Kasi baka mamaya porsyento ng populasyon, 110 million tayo sa ngayon, talagang pag tinignan natin, maliit yan, mawawala ng kumpiyansa ang ating mga kababayan. Alam naman po natin na hindi naman natin tina-target sa ngayon ang buong populasyon, kung hindi yung mga vulnerable population muna natin. So baka yun ang mas magandang maipakita kaysa yung kabuuan ng populasyon. And the second question, Nick? Where do we rank din po in ASEAN in terms of total vaccine supply? Well, naipakita nung isang linggo sa tingin ko, no? We are ranking 3rd among the ASEAN countries. Thank you, ma'am. From Aiko Miguel, last na po for today, Yusek. Gaano po ka-crucial sa COVID-19 prevention control ang pag-lessen ng quarantine period ng returning overseas Filipinos? Nick, nagbe-break ka. Gaano po ka-crucial sa COVID-19 prevention control ang pag-lessen ng quarantine period ng returning overseas Filipinos? Napaka-importante niyan, ha? That is part of our border control. Kung maaari nga lang po at resources with suffice, gusto natin 14 days complete quarantine dito sa national, no, across the different facilities. Kaya lang talagang meron tayong limitasyon sa ating resources. Kaya nakikipagtulungan tayo sa local government. Pero bagamat nagkaroon tayo ng ganitong arrangement, hindi po natin ikokompromiso yung protocol na kailangan kumpletohin po nila yung 14 na araw na quarantine period para po sa lahat na manggagaling sa ibang bansa papasok sa Pilipinas. Yusek, may last follow-up lang po si Lay. Factor din po ba sa high number of deaths ay dahil sa pagkapuno ng mga ospital, kaya di lahat ay nagagamot sa mga ospital, lalo na po sa NCR+? Well, that is part of something that we are looking at right now. Pero kasi kailangan namin ng reports for me to say to you, all of you na oo, confirmed yan. Kailangan namin pag-aralan yung mga instances na to kung saan ilan ba yung sinasabi natin na hindi nakarating sa ospital, ilan ba yung sinasabi natin na nag-progress ang sakit sa bahay. So all of these things are being studied right now so that we can be able to identify all of these factors, no, and maybe later on triangulate it with what's happening right now, like the deaths, no. So pero ngayon hindi ko yan mabibigay na sinasabi natin na definite and conclusive na iyan ay parte ng mga factors na yan. Yusek, Mikael po would like to ask, when do we expect that report to come out po? Report of this? Yes, Yusek. Yes, there is this overall analysis na ginagawa natin, Mikael, no? And ngayon, nangyayari pa rin itong mga pagtaas ng kaso at ito pong mga ginagawa nating response. Siguro po in 1 to 2 months pagkatapos, tsaka po natin titignan lahat ng mga naging factors why this is happening. But of course, we have day-to-day analysis na mga ginagawa natin sa Department of Health para makita po natin kung ano yung direksyon ng response natin. At kasama na po dyan yung ating recognized fact ngayon na meron tayong challenge ngayon sa access sa ating mga ospital. Katulad po ng mga nangyayari for this past weeks, no, dito sa ating mga pasyente. So yan yung day-to-day natin na tinitignan para ma-direct yung ating operations at yung mga response. Katulad ng pagpapalawak ng kama, katulad ng pagdagdag ng healthcare workers, that's part of it. Pero yung para makita natin kabuuan and we will really say na based on analysis ay ito ay isa sa mga naging factor, kailangan po namin na mas matagal na pag-aaral dyan. So it would take about 1 to 2 months before we can give that to you. Thank you, ma'am. Last na lang po, Yusek. To clarify, yun po bang 18.3 positivity rate is sa buong bansa or sa NCR? And are we looking na ibababa rin sa 16 years old ang pwedeng bakunahan tulad ng ginagawa sa Amerika? Unang-una, yung positivity rate na 18.3, this is just for the NCR, no?
Hindi po yan buong bansa. Kapag tinignan natin yung buong bansa, mas mababa po yan kasi diluted yan from the positivity rates of the other regions. The second question, Nick, would be, kung ibababa din daw po sa 16 years old ang pwedeng bakunahan katulad po sa Amerika. Hindi po tayo ang magdedesisyon niyan, ha? Kailangan po natin sundin kung ano yung indikasyon ng bakuna. So pag sinabi po ng manufacturers na ang bakuna ko ay para sa 18 and above, yun po yung sinusunod natin. Ang isa po sa kailangan nating i-consider ngayon at malaman ng mga tao, ang atin pong mga bakuna na currently available ay wala pong masyadong naging pag-aaral na isinali ang mga kabataan. Kaya po hindi pa ho natin maibigay to those less than 18 or less than 16 years old. So antayin po natin na magkaroon ng clinical trial din na sinasama ang mga kabataan. Katulad sa US, ginagawa na po yata yan. At saka po tayo makakapagsabi kung pwede silang bakunahan less than this age na sinasabi ng manufacturers. Thank you, Yusek. I think on that note, we can end up po. Yusek, your reminders po before we end today's work. Yes, no? So gusto lang po namin magpasalamat again sa lahat sa inyo dahil alam po namin, katulong po namin kayo magpakalap ng tamang informasyon sa ating mga kababayan. So gusto rin po natin magbigay paalala sa ating mga kababayan na lahat po ng ginagawa natin pag-respond sa COVID-19 is based on science and based on evidence. Hindi po kami pwedeng magkaroon ng isang response na hindi po natin napag-aralan at hindi po natin binase sa siyensya. Dahil gusto po natin na makapagbigay ng tama na pamamaraan para tayo ay makatapos dito sa sitwasyon na ito. So muli po namin pinapaalala sa lahat ng ating mga kababayan, unang-una, if you are part of the eligible population from A1 to A3, magpabakuna na po tayo. This is part of our protection. Ang atin laging sinasabi sa ngayon, hindi na lang po para sa sarili natin, ngunit para sa inyong mga mahal sa buhay at sa inyong mga kapitbahay, and of course, for the whole population of the Filipino people. No? Pangalawa, ugaliin pa rin ho natin, magtuloy-tuloy tayo sa pagsunod sa mga minimum health protocols. Katulad po ng sabi ni Yusek Eric Domingo, hindi po porke nabakunahan tayo ay meron na ho tayong armor. Hindi po mawawala ang pagsunod natin dapat sa face shield, face mask, physical distancing, palagi ang pag-uugas ng kamay kahit po tayo ay nabakunahan na para po tayo ay makaiwas pa rin sa infeksyon at makaiwas na makapanghawa sa iba. So lahat po tayo sana ay magtulong-tulong para po tayo ay magkaroon na ng pagtigil nitong ganitong pagtaas ng mga kaso dito sa ating bansa. So thank you very much to all of you. Happy weekend and thank you, Nick. Maraming salamat po, Yusek, and to all our media